ato ang kinaunhang team building sa ato ang kumpanya, no? First team building of Gmail Builders. So angkot pasabot sa team building na ang atong mga mindset pinasin po sa ato ang mga pag-operate sa sabusa, no? Walang iwanan. Ano sa inyo ulay mauna ulay unahin. Dunga kita ita na doon. Mauna ulay. Segala samahan sa anak sa Espiritu Santo ang walay nga Dios ning patuntagon kami nagpasalamat kanimo gasagasas kinabuhi bisis paglawas sa tanang sa pangalan natin namo salamat kay Ginoo. Kami ginawa mo pa yung kanimo pasaylo sa amo pagkamasalaypon sa una sa tulong sa buhat sa una sa ini abi mo kay saylo sa tanan makakulangon sa mga pagilapagtawag kanimo sa amo sa mga biyahe karon mga po kanimo nga sa ikaw mga pagmatunay sa mga tiil sa mga mata sa mga drive ng mga sakinan hindi kami Ginoo sa mga disgrasya may pag-abot na mo sa buratuan kung sa may pag-abot na mo sa mga sa kabilianan dahil hindi kami Ginoo bato sa mga karautan bila-bila kami may bato sa COVID-19 ang mga po kinamahan nga walaon mo natin yung COVID-19 aron mabalik kami sa normal na mga himaton ilawi sa mga pag-life salamat kanina Ginoo sa alamat sa tanan yung hatag ka na yung tanan among gipasalamatan pa kanimo sa ngalan si Kristo ang Ginoo. Amen. Nasamahan og sa anak sa Espiritu Santo. Doon yun pang no, dyan pang.
Oh. Yan po mga katropa, mga katrops sa JBL Builders and Construction Supply. Andito na po tayo sa panghuling hugna sa ato ang paglalakbay dinhi sa Balok. Abot ta dinhi sa Pica Ciudad sa Sindangan. Okay. Yan po. Okay, di ba? Maganda kasi dito eh. Yan yung mga pananim ni Arnel. Oh. Parang nalagyan na tong abon ng iba eh kasi birding na oh. Sunod na buwan yan, pwede nang harvestin yan. Babalik tayo ulit dito, tapos mag-ihaw tayo ng anagon. Mag-ihaw para tayo ng mais, dili anagon. Ayan si Arnel. Yun yung, ang layo-layo ng nilalakbay namin. Ang dami namin, mahigit kumulang 40 katao. Tanging naglalakbay kami. Naglalakbay kami mula doon sa kabilang syudad. Mahigit 500 kilometers ba yun? Sobra ata, 600 kilometers. 5,000 kilometers ang layo. Para lang, alam nyo kung anong pinupuntahan namin? Para sa isang manok. Para sa isang manok, pag sasalusaluhan namin lahat, tingnan mo yung magsalad sa manok. Eh, hindi mali, may balahibo naman ng manok eh. Pwede naman kainin yan eh. Problema. Tingnan mo. Pag-usapan pa namin yung kapitbahay mamaya kasi yung kakatayan naming manok, yung manok ng kapitbahay. Nakulangan yan eh. Kaya yun, tuloy-tuloy yung biyahe. Ako rin. Nakulangan din ako. Nakulangan ka. Saan na yung kapitbahay ato pag-iusapan natin? Nakawin natin yung manok para kakatayin natin. Walang problema naman pag walang manok kasi may aso naman, dalawang aso dito eh. Kakain naman kami ng aso. May pusa pa. Ayan. Si Hay naman. Dudung. Ay, tumingin ka sa amin. Huwag kang mahiya. Grabe yung tropa. Ang ganda dito eh. Napaka-challenging. No? Kailangan na bago ka tumanda, subukan mo munang yung mga bagay-bagay na yan oh. Yan. Kasi pag kumano paniyuto no? Oo. Ano yung mga pangkaan karon? Doon na tayo inununan nga isda. Tuloy. Natay bisayang manok nga halang-halang. May king sabaw. Sarap. Nabot tayo pipsi. Nabot tayo pansit. Wala tayo pansit.